yung palagi nating ginagawa, wala namang nabago doon. Okay. Ito lang yung order ni Governor na yung mga tourists na inalaw since October 1. Kaya nga na-open itong tourist area dito sa Pinili, yung Garlic Center. Yes, sir. So as per directive ng ating Governor ay merong mga protocols na dadaanan ng mga to. But on the part dito sa border ay hindi na po sila ma-hamper doon. Okay, sir. May mga personnel ng tourism Yes, sir. na mag-stay kasama namin doon sa border para po i-assist itong mga tourist natin. Yes, sir. So merong mga requirements ang ating tourist na papasok at prior na pagpasok nila may online application. And that's the time, ito naman yung tourism, sila yung mag-coordinate sa amin Yes, sir. na ito ay mga accepted Yes, sir. at meron po silang destination dito sa Ilocos Norte. Okay. So limited din. Okay po. So sa ating part ng ating frontliners dito sa border, ay di po namin sila ilalagin dyan. Opo. Dito na sila sa tourist area, sa darat, Pinili, Okay po. Ilocos Norte. Doon sila i-entertain itong tourist. Okay. Sir, after na may mga naging issues dito sa border, yung mga papasok po dito sa Ilocos Norte, ano po yung mas pinaigting or mas pinahigpit na pagpasok po dito sa atin, sir? Yes sir, magmula nung may hindi lang naman sila. Okay. Pero yung may nag-positive na nakapasok, Yes, sir. ay lalo nating hinagpitan ang pag-monitor, pag-supervise dito sa ating frontliners sa mga APOR Yes, sir. trucks and cargos na pumapasok na kailangan lalo yung itong antigen test na pinapatungpal tayo sa border. Yes, Kaya sir. agdalan na talaga amin. Oo. No rapid test lang hanggang mabalin. Or no expired na gito'y test da, kailangan agulit da. And no daytoy frequent travelers no twice ti panagseret na mausap na ti 14 days 40, sir. 14 14, okay po. and no 3 or more once a week. So anyway nga darami daytay. Okay. So swab, through swab. Yes, sir. Ang antigen test is worth 1,000, which is on the loss nga ang ating provincial government, but with expenses, yung pagpasahod nila sa mga doctors, sa mga nurses, ay tinuloy-tuloy pa rin nila para lang ma-assure yung COVID-free ang Ilocos Norte. So, malaking tulong din sa mga pumapasok dahil makakamura sila. O, ito, so yung figure na nung na-test natin as of October 3, umabot ng 7,301. Oh. At nag-positive dito ay 25, dalawa kahapon. So, malaking tulong yun, sir? Malaking tulong. At ang ginagawa natin dito sa mga nagpa-positive, Oo. ay ini-escortan natin pabalik. And then meron yung GC namin, yung Incident Management Team ng Region 1. Nakikipag-coordinate din sa destination nila kung Bulacan, Region 3, NCR, until nga nakadanon dito suspect tayo na nag-positive para i-confirmatory test na area and ma-isolate para hindi na makapag-spread ng corona. Okay po. Sir, yung mga nakatira dito sa Ilocos Norte tapos magbabakasyon sila sa other province like Ilocos Sur, ano po yung dapat kailanganin? May any update po ito? Kailangan nilang kumuha ng travel authority. Yes, sir. Ang Ilocos Sur, I understand, ina-adapt din nila itong ating ginagawa. Oh, okay So, po. kailangan may antigen or rapid test. Sila, tinatanggap nilang rapid test. Opo, oo. So, for 15 days, 15 hours ang allowed. Pagpunta ka ng kailangan, may health certificate ka, and then kukuha ka ng travel authority sa PNP na nakakasakop sa inyo, Opo.
and magpa-antigen or magpa-rapid test ka para yun ang itanggapin ka nila dyan Pagbabalik sa natin sila dito, sir. Pagbabalik, okay lang. Okay. But on the 4th day, kailangan magpa-antigen din sila. 4th, 5th, 6th, ganon, yung mga indispensable travel. Okay po. Indispensable travel ang tawag nila doon. Okay, sir. Kahit na yung mga kapulisan natin, yun ang predicament nila. But, yun, si Mayor, ginawang free yung ating mga pulis na mag-conduct ng yung anti-rapid test dito sa RHU. Kasi suot-uso rin na nga. Okay. So, inlabi ka ni Mayor, okay, kasi damit. Okay. Sir, lastly, adapin ang karite bambantayan tayong mabalin nga pagdalanan ng mapaniti Ilocos, sir. Yes. Ito, yung mga exit entry ng going to Ilocos Sur dito sa Sinay. Meron. At naalala ko, itong mga previous months natin ay lagi natin chinecheck yun, tinambakan natin ng buhangin. Pero ngayon, noong may mga nag-positive na sa Ilocos Norte, ang Ilocos Sur naman ngayon ang naghigpit. Noon, ayaw nila eh. Oo, sir. Pero sige, sabi ko sa kapitan, ang daming nag-positive dito. Bahala kayo. Kayo magbantay dyan. So, 24 hours na. So ngayon, bantay doon. talagang hindi nabantay. Si Winelding pa yung entrance nila. Winelding. Okay. Kami noon, ang ginagaya mga kawayan. Tinambakan muna, may mga motor pa rin. Kaya muna. Okay, sir. Sir, lastly, kumusta po yung peace and order sa Bato? Ang peace and order is, I'm so proud to say, zero crime. Meron tayong BTI lang, na settle naman sila. Okay, sir. But for the last, yung shooting lang, yung pinaka-last, until now, zero. Okay po. So yun naman ang ating, although meron tayong non-index, itong nahuli natin na may baril, yun po ay police operation. Okay, sir. So hindi siya maisabi na although nakakontribute sa crime, but yun ay police operation.